ang finished product ng paksiw na sapsa, bagsang sa Ilocano. Ang sarap! Kain na po tayo! Magandang gabi mga ka-Ilocano. Mayroon tayong ituturo sa inyo kung paano tayo magluto ng paksiw na sapsap. Paksiw na sapsap. O sa Ilocano ay bagsang. So, yan. Wow! Yan guys, ang sapsap. Papaksiw natin ngayon. Kailangan lang guys ay i-marinate muna natin itong sapsap para ito po yung lagyan po natin ngayon ng asin. Lagyan natin ng asin. Yan guys, mamarinate lang natin guys. Tapos lagyan natin ng bitchin ho guys, bitchin. Kailangan lang natin guys haluin lang natin para yung kanyang alat, yung timpla niya para lumasa. Kailangan lang natin haluin. Yan guys, nalagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng isang butil lang guys na bawang. Guys, luya guys, luya. Ganito guys ang pagluluto ng Ilocano. Yung hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po at marami kayong matututunan sa aking mga video. Paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Yan lang guys i-marinate lang natin mga 5 minutes to 10 minutes guys na nakamarinate siya para sumipsip yung kanyang alat. Guys, lagyan natin ng black pepper para medyo may anghang. Yan, ganyan lang, konti lang guys. Lagyan natin ng guys, lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng suka. Mas maganda sana kung ang ilalagay natin dito ay yung sukang Iloco. Dahil nandito tayo sa parte ng Cavite, ganito po ang sukang ginagamit. Yan guys, kailangan lang natin ng haluin. Haluin lang natin para kailangan na sumipsip yung mga ingredients niya. Yan guys tapos iluluto na natin sa gasol. Yan guys Yan ang paksiw na sapsap
Sa Ilocano ay bagsang. Ito na guys ang paksiw na sapsap. Iluluto na natin guys. Yan. Yan guys, iluluto na natin. Titignan natin kung gaano kasarap ang paksiw na sapsap. Ito ay pwede sa mga pang budget meal lang din guys. Ito ay ang hinahanap-hanap ko ng mga pagkain pagkain pamprobinsya guys. Ang bilis lang maluto guys, kumukulo na kaagad. Ang bilis lang. Pero dapat kunting apoy lang guys, kunting apoy lang para hindi gaano masunog yung ilalim. Guys, kumukulo. Oh my God! Wow! Isang piraso lang guys, isang piraso. Pang budget meal lang to. Pwede itong ulamin ng pang 5 tao. Kung tayo ay nagtitipid, yan po ang ating pagkain pamprobinsya. Nakakamiss talagang ganitong mga ulam. Ito na guys, malapit nang maluto. Yan, sarap. Ang sarap ng paksiw na sapsap. Tikman natin guys kung para malaman natin kung medyo maalat, kung medyo maasim. Kailangan natin tikman. Kasi hindi naman pwede na hindi natin titikman kasi kailangan timplado natin to. Sarap. Sabaw pa lang. Sabaw pa lang, ulam na. Yan guys, kailangan na lang natin na medyo patuyuin ng konti para lumasa ng lumasa, sumipsip yung suka, saka yung asin. Yan, ganyan lang ang paksiw. Masarap din pag pinaksiw na kalamyas. Paksiw na tambakol, yan, masasarap yan, mga ganyan. Kailangan guys, marunong tayo magluto nito kasi wala tayong maasahan kundi tayo laang. So guys, luto na ang paksiw na sapsap. Yan, pwede na tayong kumain. Ayan na ang sapsap. Sapsap. Kakain na tayo guys kakain na tayo. Wow, yummy. Guys, ang finished product ng paksiw na sapsap, bagsang sa Ilocano. Ang sarap. Kain na po tayo.